Hi guys! It is Friday! I'm using dance camera. Bigla ang lakad guys. Wala sa akin yung camera ko. Naiwan ko sa bahay. Punta ako kay na Love kasi si Dan meron siyang boys night. So, punta siya ng pub kasama yung friends niya. Tsaka, yeah, punta tayo kay na Love. Si Kat at saka si Lyra pupunta din doon. At saka si Tony at saka si Neil. Siya lang yung wala. Ikaw lang yung wala sa lalaki. Okay lang sa'yo yun? Hi, babe? Yep. Okay, see you guys later. Dito na kami kina Love, guys. Nagluluto na ako ng prawns. Na ano siya, garlic prawns. Nilagay ko lang siya ng Sprite. Dito na sila. Ang ginagawa nyo yan. Nagpuro ka ng Ay, tahong. tahong. Masarap ang tahong. Ganda naman. Masarap to naman today kasi pa siya. Wala, naninibago ako sa sa camera. Iba. Ayun yung Mark, Mark 1. Basta na siya, guys. Hintayin lang natin na mag-evaporate yung Sprite. Tapos ito na, luto na to, guys. Tapos na to. Di ba nga siya masyadong Luto na siya, guys. Nandun na siya sa gilid. Ano to? Ang gagawin natin? Laga lang daw ng okra. Laga daw ng okra. Uy, hindi ka pa nakita sa vlog ko. Hello? Lalaga lang ng okra? Para saan, Lai? Wala. Gulay naman. Ano na? Ano na, Baker? Baker ka ba ba? Ang cute naman yan. Ito na yung natin, guys. Tahong. Tapos lalagyan ng cheese. I-bake. Guys, ang handa niya. Yummers. Barbecue. Ang itim na tignan ng barbecue, Hindi yan maitim, guys, Ito kasi siya. Yum! Hello, guys! Ito yung gusto ko i-try. Iba. Iba ka. Sarap yun na Ay. Madali lang tulutuin. Bakit sabi mo yung sauce? Ano lang? Nasa bote. Ay, ito yun. Ay, nasa bote lang ang sauce. Ay. Ito na. Ay, pala. Nilagyan ko Baba, what's wrong? sweet chili na sauce. Meron ka na, di ba? Kasi masyado siyang chili. Ito pala, guys. Chili crab stir Hoy, fry marami ka! sauce. Dito si Neil. What's wrong, Baba? Dinagdagan ko lang yung dahil na ng sweet chili na parang hindi masyado. Yung manamis na Sige. meron ka. Saan mo yan binili? Saan mo Ito? yan binili? Oo. Ito sa... Isan? Foodland. Sa Foodland? Or Okay. sa check mo sa course. Okay. I-try ko yun. Gusto ko magluto na. So, kinat mo pa siya before mo siya niluto. Ingat ko sa gitna. Before mo niluto. Okay. Patuloy natin yung ating food haul. I-follow mo lang yung instruction na yun. Okay. And then, meron tayo, guys. Chicken at saka, alam ko, merong atay Yes. Yes! Atay ng manok. Tsaka merong sauce. Sumak na dito na. Ahang nga. Ang anghang no, Anghang pero ba? bet ni Mark yan. So, diba? Pero hindi ko kasi nilagyan ng sweet and sour. Ay, sweet chili. Baba, what are you doing? Sit down properly, Baba. Gutom, Iraq. Wala na yung ano niya yun. Wala na spirito. Wala na. Mamaya na lang ulit ko na yung natin. Wala na spirito din yun at binagsak ni Neil. Yung okay lang sa akin kahit walang face. Okay, yun yung nagpapasarap ko. Di ba sabi nila, kapag yung po ilang araw na sa fridge, hindi na okay? Para sa akin, okay na rin. Parehas kayo ni Neil, kaya gusto niyo wala na. Bakit naman? Wala na. Oo, kasi po, wala na Kasi yung baso mo. Nakataas ang ano. Hindi mo! Wala na nakita tayo. Anak, what I get? Bigyan mo ng chicken. You want that? Okay, eat that one. It's fine. Sa akin na saan? Nag-taste ko nga. Ako si ate. Kaya ko news mo. Mark, mag-gusto ko medyo Mark. Hindi mo kaya man. May sabaw pa rin yun. May kutsara. Gusto ko din magsabaw. Baba? You want kutsara tayo? Ano yung panalaki? Dahil, nasan yung kutsara ninyo dyan? Nilagyan ko na kayo. Nilagay ko na crab yung akin. Binigay ko ito yung akin. Okay na nga.
Ha? Pakitin mo. Ready? Yeah, hold on. 1, 2, 16. And again. Come on. Stop eating here. Thank you. Thank you, babe. Do a boomerang on it if you like. Okay. Alis na kami, guys. Nakabaon pa. Bye, Day. Bye. Thank you. guys. Maganda pa rin hindi yung camera na ano. Oo nga, no? Okay lang din. Maganda pa rin. Hindi rin. Maganda Ba, sure. Good morning, guapo. Good morning. You're making breakfast? Yeah. I have been cleaning, guys. Umalis kasi siya. Meron siyang mga appointments kanina. And kakauwi lang niya. Tapos na ako mag-wipe-wipe. So, tapos na ako mag-wipe dyan. Nilinis ko na din yung cooktop. Tapos magluluto siya. So, dudumi na naman yan. Maya na ako mag-vacuum. Ang dumi dito, guys. Oh, kasi nga nag-wipe-wipe ako. Tapos parang hinulog ko lang dito yung mga crumbs. And linis na din doon. Linis ko na yan dyan. And then, ito, linis na din to. Patay yung ano namin, guys, plant. Namatay siya nung umalis kami. Wala na, parang hindi na siguro to mabubuhay. Or siguro ikakat ko to ng, like, see, we've been cutting it. Siguro ikakat ko pa siya ng more pa and see kung masisave natin siya. Buti pa yung mga cactus, hindi na mamatay. See, ang cactus na yun, ang tangkad na. Tapos yung cactus natin dito, may 3. See? Parang feeling ko, patay na to. Ang dry na nito. Babe, can you water this today, please? Yeah, it looks dead, this one. Or maybe it's just really old. Anyway, I will continue cleaning. Someone's calling you, babe. I will continue cleaning, guys. Dan will cook ng kanyang breakfast. Maglilinis-linisin ko lang yung mga banyo. And then maya na ako mag-vacuum dito pagkatapos niya. Kasi alam ko, marami pa yung duming darating. So, linis-linis. Did you charge the vacuum? Good job. Nakapag-ready na ako, guys. Nakapag-makeup na tayo't lahat. Nakapag-bihis na din ako. I think I'm gonna wear something over this. Kasi baka, wait, check natin kung malamig. Yung birthday naman nung pamangkin ni Dan, sinabi ko ba na pupunta kami sa birthday ng pamangkin niya? Pupunta kami sa birthday ng pamangkin niya, guys. 2 years old na siya. I think this is alright. Yeah, magti-t-shirt lang ako. Babe, when you went out today, was it cold? That was alright. Can I go with just t-shirt on? Yeah, I'll bring it back in the dog. Okay. Kasi sa loob lang kami ng bahay. Sa bahay lang kami ng ano niya, kambal niya. Yung nasa lips ko is the Wet n Wild na Liquid Cat Suit. Yung Mega Last. This one is in the shade Give Me Mocha. Ganda, diba, guys? Gusto ko siya. I have been using this for the past mga ilang days sa work. Ito yung lagi kong ginagamit kasi sobrang dali lang niya i-apply. OOTD ko, guys. I'm wearing this faux leather jacket from Target Kids. Size 12 ata to. My top is from Thailand. Yung natawadan ko ng 100 baht lang. And then this, para siyang pants ba to? Hindi ko siya masyado ma-explain. This is from Rose Gal. Matagal na sa akin to. I think this is the second time na sinuot ko siya. The first time was our Valentine's Day, my love. And shoes is from, nakalimutan ko, guys, pero ililive ko yung ano niya, store niya sa screen. Tapos ililive ko din yung, parang meron siyang Instagram shop below. Binigay niya sa akin to, pinadala niya kay Love, so thank you. And then my bag is from, baliktad siya, besh, Zafo. Yung crossbody bag ko na black. May taso. Okay, that's it.
And guys, si Dan yung nag-wrap ng gift. Kasi sobrang nabisi ako kanina, naglinis ako. Pero tingnan mo yung pagka-wrap niya. Wait. Yung mga squishy bigay namin sa mga bata, yun yung nabili namin sa Bangkok. Pero tingnan nyo, oh. Merong ano dun, pakante. Pakante. Nag-wrap siya kanina, naglilinis ako. Squishy. 6 to guys. We have 6 squishies, babe. We only have how many kids? 6. 6 kids? Yeah. I think 5. And then 1 is for me. No. We have 6 kids. Who? Theo? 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 Oh no, Theo doesn't count. Theo's really young. He can't even squish a squishy. It's mine. One is mine. Take one out. I'll take... Oh, no, leave it in there for now. See what the colours the boys choose. You can have whatever's Okay. left over. Guys, umiinit na! Right, babe? Yep. Yeah! Umiinit na, guys! Andito na si Mr. Sun! It's nice. I like it. Pero kapag summer dito, sobrang init, tapos sobrang dry, hindi siya humid gaya ng Pilipinas, ang sakit sa balat. Yan, magre-reklamo. Kapag malamig, nireklamo. Pag mainit naman, nagreklamo. Sabihin talaga ni Mother Earth, ano ba talaga, besh? Yung totoo. Hindi ako nagreklamo, sinasabi ko lang. Sobrang talaga siya mainit. Kapag mainit, mainit talaga. Guys, we're heading home. Party's over. How's the party, babe? Good. Good. Kumain lang kami doon, chill-chill, laro with mga bata. And si Dan, what did you get from the... A party gift. A party gift ka dyan. Tingnan mo tong taong to. He got this. Pumasok siya sa kwarto ng kambal niya. And, para magpabango kasi alam niya maraming pabango doon yung asawa ng kambal niya. Masok siya, nakita niya to. Sabi niya, hindi mo ba itong ginagamit? Kasi nasa box pa. And isa to sa mga paborito niyang scents. Tapos hindi ginagamit ng brother-in-law niya. So, kinuha niya. Parang binigay niya sa sarili niya. Pero hindi din naman daw niya ginagamit. And yan pa yung binigay ng papa niya sa kanila nung last Pasko pa yan. Kasi nitong Pasko lang yung binigay is Hugo Boss. So last Pasko pa yan. And yan yung isa sa mga paborito niya talaga. So nahigawan. For free. Free. Buang talaga to si Dan. Punta kami sine, guys. Manood kami ng Crazy Rich Asians. Sabi nila maganda daw. So, we'll see. Uwi lang kami ng bahay para kunin yung battery. Kasi malulubat na ako. But, yeah. Diretso kami sa Norwood. Is that right? Norwood? Yeah. Yeah, doon kami nanood ng movie. Sorry. Dito tayo, guys, sa Hoyts. Bili lang tayo ng ticket. And then, gusto ko din bumili ng popcorn. Yes. Bumili kami ng maliit na popcorn, guys. At saka yan, Fanta. Bumalik si Dan dun kasi sabi niya yung straw daw, hindi daw nag-work properly. Hindi daw nagsasak ng maayos. Okay naman. Tinry ko ulit. Okay naman. Pero nandun na siya. Umalis na. Sa extreme screen tayo, guys. There you go. Where are we sitting, babe? M16, M17. M16. Ito dito. Yeah, gitna. Napapalitan na niya yung straw. Tama nga siya. Hindi nga yun nakakaano ng maayos. Pero yeah. Way better. Thank you. Tapos na yung movie, guys. Maganda siya. I like it. You liked it as well, babe? Yeah, it was a good movie. It was actually really good, guys. Ano siya? It's funny. And umiyak ako. Lagi naman ako umiyak kahit hindi na kakaiyak. Pero yeah, it was actually a really good movie. Kung hindi yung panoorin nyo, nandun si Maring Chris Aquino, guys. Oh, it's cold. Kanina sabi ko mainit, diba? Wala. Malamig na, guys. I'm wearing my leather jacket. Si Dan din. May jacket na din siya. Do you wanna eat? Are you hungry? Yes and no. What do you wanna eat? Not sure. Lakad na kami, guys, papunta sa car park. Hindi pa namin alam kung ano namin. Kasi hindi pa ganun ka-late. It's 8:47. And guys, yung kanina sa party, 5 bata lang. So, nakakaray sa squishy. Pink. Dadalhin ko to sa work. Kasi yung isang squishy na kinuha ko talaga. Yung isa na, yung isang maliit na squishy na kinip ko,
ano din, yun yung dinala ko sa work and yeah, much better to guys kaysa sa stress ball kasi yung stress ball matigas eh. Ito okay, as in very nice. Nakaka-relieve talaga siya ng stress kapag kakainis ka, gano'n. I like it. Guys, lakad-lakad kami dito sa nandito kami banda sa Chinatown. Anong street to, babe? What street is this? Right Street. Wright Street. W-R-I-G-H-T, right? Right. Yeah, Wright Street. Wala, karaoke, oh. Number 9, karaoke. Hala, nice. Dira, babe, oh. Oh, cool. May mga dito, guys, restaurant. Mga Korean, siguro to sila. Na. Ano, guys, ha? Sabado ngayon. May fireworks. I just wanted to show. Yeah. Asan? Nakita ba? Can we see it? No, I can't see it. No? Yeah. Meron dito guys, marami. Hindi pa kami nakakain dito. Pero punta kami sa ramen place. Dito kami sa Goodyear Street guys. Punta tayo sa Ajisen Ramen. Hindi ko sure kung tama yung pagkabasa ko. Is it close? Hala, close na? What time is it? Close sila 9 guys. Close na sila. We're back here guys. Good old Tan Tan Vietnamese restaurant. Is it open? Close. It's closed. Oh no. It's 9. Ang ibig sabihin ba nito babe? Ay nga tayo ngayon. Okay. Pasok tayo sa Chinatown guys. Kasi nga close. Yun yung dalawang pinagpilian namin. Yung ramen at saka yung tantan. Kasi yung pho, beef noodle soup. Yum. Lalo na ngayon na malamig. Sarap sana yun. Sarap sana yun, babe. Tapos kahion ka na. You need to pee? I can hold. Okay. Kanina hindi naman ako naihi. Pero sobrang ihing-ihi ako dun sa sa cinema. Lumabas pa tuloy ako para umihi. Na-miss ko tuloy yung funny part. Anyway. Guys, nandito kami sa bakery section ng Home. What is this, babe? Where are we? Some supermarket. Basta guys, Asian supermarket. Ito na lang yung kakainin namin kasi close naman. What did you get there? What's this, babe? Hot dog. Hot dog. Matcha. Sounds interesting. Gugustuhan to ni Miss. Custard. Yeah, custard is fine. So Gonzale is to the custard. Yeah. Wait, babe, ha? Wait, pili sa ako, ha? I've been wanting to try the meat floss. Hindi pa ako nakatry yan. Sabi nila masarap daw yan. Sarap ba yan, guys? Wait. Ang hirap. Are you finished? That's fine. Bili tayo Yakult, guys. Mahal ng Yakult dito. $4.80. I wanna buy Yakult, babe. Isa. Yung malaki, $9.10. Dito guys, Home Supermarket. Yan. Diyan pala kami pumasok. Okay, let's go. Bread na lang kami. Diet. Bahay na kami guys. Actually kanina pa, pagdating ko ng bahay, nag-edit ako ng thumbnail kasi sabi ko, kailangan ko pala mag-video, mag-upload tonight. Anyway, na-upload na yung video, kinailangan nila ng thumbnail. No, dyan na footy! Hindi pala nakapasok yung team namin sa finals, so kaya hindi na kami pumupunta sa oval. Ay, kahit naman, hindi din. Kasi kapag finals, din siya, parang Sydney or Melbourne ata. Anyway, tatanggalin ko lang yung makeup ko guys, and yan ang mukha natin. Walang retouch. Nag-retouch lang ako ng lipstick, pero yun lang after ng party kanina. Pero, yeah. Hindi ako nag-foundation. Nag-ano lang ako guys. Concealer yung NARS. Guys, ang ganda talaga ng NARS. Mas gusto ko siya kaysa kay ano yung gusto ng mga tao? Tarte na yung malaki ba? Shape tape. Mas gusto ko yung NARS. Siguro kasi yung Tarte's, full coverage talaga siya na bagay siya kapag naka-full face makeup ka. Pero kapag hindi ka nag-foundation, like ako, hindi ako mahilig mag-foundation, concealer lang talaga. The NARS concealer looks very natural and I love it. Mine is Ginger, yung Radiant Creamy Concealer. Really good, guys. Tatanggalin ko yung makeup ko. Yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Subscribe kayo kung gusto nyo. Like nyo yung video kung gusto nyo lang naman.
And yeah, I hope to see you guys on my next one. Be good, guys. Good night. Mwah.